Sabi nila, bili daw ako ng bili. Araw-araw daw may dumarating akong parcel. Kung ano-ano daw yung mga pinagbibili ko. Ang dami-dami ko daw pera. O, diba? Ang dami-dami nilang sinasabi. Samantalang ako, wala naman akong sinasabi. Hindi ko naman hinihingi sa kanila yung pinapambili ko. Tao nga naman, no, ang dami-dami yung jinggitera sa katawan. Charis. Kung naiinggit kayo, mag-Gcash kayo at ibibilihan ko din kayo. Charis. So yun, binilhan ko nga ng shampoo itong anak ko dahil nga naubusan na. Ang laki-laki naman kasi ng box, kaya yun yung tingin mula ulo hanggang paa. Charis. Huwag kayong maiinggit kung bumibili kami ng mga bagay na para sa mga anak namin. Ano yun, hindi ko na pag-shampoohin yung anak ko. Kung man nag-shampoo ka, naka-conditioner pa. Charis. Samantalang tong bata, buy one take one lang ang shampoo. O ano, kaya wag kang ano dyan ha, hindi kita inaano, Charis. So yan nga, ito yung shampoo ni Arkidandan na Unilove. Since newborn, ito na nga yung ginagamit niya kasi nga mild. Never nga siyang naligo na umiiyak dahil hindi nga niya naranasang mahapdian ng mata. At ito naman yung toothpaste niya na Unilove din, na kung saan kusa siyang nagbabrush ng kanyang ngipin. At proud na proud ako doon dahil nga kusa niyang ginagawa yung mga bagay na yan. Hindi sa pilitang pagligo at hindi sa pilitang pagbabrush. At ito din yung lotion niya na Unilove. Lahat ng mga bagay na yan ay sobrang gamit ng anak ko kaya wag kayong jinggitera. Charis. Tignan nyo naman, love na love talaga ako ng asawa ko hanggang ngayon nangliligaw pa rin. Charis. Nung nanliligaw kasi noon, ang palagi niyang pamerienda ay fudgy bar at sparkle. Ay na po, bigla na lang ako kinilig bigla. Charis. Intero man la asidag ako nga makuton dito yun. Charis. So yun, tara magmerienda tayo ng milk tea at itong aking vegetable crisps. Ay na po, ang hirap mag voice over. Lalo na nga kapag pagkain yung i-voice over mo, talagang maglalaway ka. Kinahaponan nga naman ay bibili nga kami ng ginto. At tignan nyo naman yung lalagyan ko ng ginto. Abay, nakapakalaki, diba? Bibili nga kami ng ginto para naman sa susunod na araw ay mayaman na kami. Para mas lalo pang lumaki yung mga mata ng mga marites. Ganun. At sinadya ko nga rin nalakihan itong lagayan ko ng ginto para makita nila na madami akong binili. O ano, malulusaw na ba kayo sa inggit? Charis. Oh, bahala kayo dyan. Basta ako tamang likod lang ang papavideo. Charis. Paano ba naman? Parehas din lang naman yung harapan ko at likuran. Charis. So ito nga, bibili nga kami ng gintong chicken. Mayaman kaya kami, kaya mag-adobo kami ng gintong chicken. At ito na naman yung videographer ko na ang hilig-hilig sa zoom in at zoom out. Ay na, apo, anusan nyo latan? Tapati siya kan ano saklatan eh. Charis. At dahil nga adobo yung lulutuhin namin, ay kukuha nga rin ako nitong gintong patatas. At ne, adapay nga rin alamang daya. So nga ipupokus dito nga videographer ko. Nagimas dayta pang almusal. At ito na nga yung napili naming ginto. Ay na, apo, anya laki dito nga ginton. Ay literal na akong mayaman kapag may ganito akong kalaking ginto. Kat ne, dahil nga pauwi na kami, ito namang harapan ko ang vinivideohan niya. Ay na, sabi ko nga parehas lang yan yung likuran ko at harapan. Literal na manipis, ganun. At ito na nga yung buhok ko na kinulayan ko pero hindi pa nga na-conditioneran. Kaya yan, buhaghag pa rin. Mas matagal nga daw yung hair dye kung hindi agad-agad i-conditioner. Kaya ayan, parang walis muna, kulang na lang talaga ang dustpan. Charis. So ito na nga, andito na kami sa bahay at tara magluto na tayo ng sarili nating version na adobo. Syempre, prepare ko na yung mga ingredients, ang karne, sibuyas, patatas, bawang. At dahil nga sariling version ko to ng adobo, gusto ko ngang iprito muna yung chicken. Ipiprito ko nga muna dahil gusto kong lumutong-lutong muna konti. Pero syempre, hindi ko na nilagyan niya ng oil. Yung sariling oil na lang niya yung pinangprito ko, ganun. Hay naku, may kasalanan din naman siguro yung chicken na yan, kaya hayaan ko munang masisi sa kanyang sariling katawan. At syempre, pagkatapos ngang magsisi, ay kailangan ko na nga ring igisa yung sibuyas at bawang. Syempre, walang taba yung sibuyas at bawang, kaya kailangan nating maglagay ng oil. Ako lang ba o kayo rin? Mas gusto ko kasi na medyo matutong konti yung bawang para mas mabango, ganun. Syempre, ilalagay ko na nga rin itong pinakaginto. Ginto, charis. Pero aminin nyo, kaya din naman nating magluto kahit walang ginto. Syempre, charis ulit, charis. At hindi nga naman magiging adobo to kung hindi natin lalagyan ng toyo. At kung may toyo ka, syempre, ilagay mo na din yung sarili mo, charis. Kung sa probinsya, hindi kami sanay maglagay ng oyster sauce sa adobo. At dahil nga trip ko ngayon, ayan, maglagay na rin ako, charis. Syempre, sariling version ko to ng adobo, diba? At gusto ko nga rin na medyo may tamis-tamis, ganun. Pag-awayin ko sila ng toyo na medyo maalat-alat ba. At syempre, para mas lalong sumarap, ilalagyan nga din natin ng pangpasarap. Ilalagay ko na nga rin yung powder na paminta. Kaya naman ilalagay ko na rin itong pangpahalimuyak na laurel. O, alam nyo ba na ang laurel ay pampaswerte? Try nyong mag-search about sa laurel, pampaswerte yan. Nilagay ko na nga rin tong patatas para naman sumabay sa pagluto ng chicken. Syempre, halu-haluin para numunot ang lasa, ganun. Ang adobo ko nga for today's video ay hindi nga sinabawan. Pag sa probinsya to ay sinabawang adobo, ganun. Hanggang liig ba ang tubig, ganun. Pero
Pero ngayon, ang gusto ko yung adobo ko ay masarsa lang. Kaya naman kunting tubig lang yung ilalagay ko. At syempre, lutuin ng 3 taon, ganon, charis. Lutuin hanggang lumambot yung karne at patatas. Hindi nga rin ako maglalagay ng suka ngayon dito sa adobo ko. Kaya naman, ang pangpaasim ko ay itong ang pinya. O, diba? Syala ang pangpaasim pinya. Sabi ko nga, may sarili-sarili tayong version ng adobo, diba? At ito na nga, luto na nga ang aking adobo for today's video. Ito yung klase ng adobo na ang sarap-sarap papakin. Pero dahil nga kanin is life, kaya naman magkakanin pa rin tayo for today's video. Kain tayo mga mamis and daddies. Bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung binayaran namin dito sa pang-adobo ko? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa may comment section. At ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Let's eat. Thank you so much, Lord, sa blessings.